Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ito po ang kawal ng demokrasya na nagsasabing isang mapagpalayang araw po sa atin lahat. Sa ating pong pagbati na yan, ay para po tayo nasa quadcom yan, na nagte-take out muna tayo ng ating pong bawat sasabihin po rito, sapagkat ang mga pagbalangkas po natin ngayon ng ating mga topic o pitak o kabanata ng ating pong komentaryo, sapagkat tayo po ay professional commentator. Bagamat hindi ko po minamaliit ang pagiging vlogger, hindi po ako classified as vlogger. Ako po ay broadcast journalist, professor sa journalism, at yung mga gusto po mag-challenge sa aking pong talino o kakayanan, ay handa po tayo makipag-debate kahit na privado, kahit sa telepono lamang. Ganun pa man, masyado pong drama ang nangyayari po ngayon sa ating bansa, sapagkat meron na po tayong democratic space, ika nga. Ano po yung democratic space? Yung po bang meron tayong kalayaan na nakakapagsalita ng bawat isa na hindi natatakot na meron Duterte o meron mga Davao Death Squad na nandito sa kamay nilaan. Ang isa po rin sa pangunguna ng isang nangangalang Colonel Lito Patay, mamamatay tao. PNP police po yan. Ngayon, ano po itong mga nangyayari sa atin? Abay, sabay-sabay po halos sa Quad Committee. At napakarami pong tao ang nakikinig at tinitignan ko yung viewership. Umaabot na po tayo halos 1 milyon mga nakikinig o nanonood sa Quadcom sa tuwing nagkakaroon po ng Quad Hearing. At sa Quad Hearing na yan, isa po tayo sa mga nagko-cover o nagmamasid, at nakita po natin ang pagbabago napakalaki sa ating pong democratic space o kalayaan na maging Pilipino muli, na hindi po nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan. Ngayon, sapagkat napakinggan po natin ang salaysay ni Kerwin Espinosa kung paano siya tinakot ni Bato de la Rosa, napakalaking krimen po yan, napakalaking kabulastugan, napakalaking pagkakasala nitong si Bato de la Rosa na kanyang utusan itong resource speaker na kanya pang sinundo pagdating mula Dubai na si Kerwin Espinosa, na binibintangan nilang drug lord. Ano nga naman laban mo kung ang merong karapatan na isulat ang iyong pangalan bilang drug lord, ang siyang tunay na drug lord na kainuporme nga lamang ng PNP o kaya siya ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Opo, ang pinakamalaking drug lord sa Pilipinas, walang iba kundi nagdeklara ng war on drugs ang pangalan Rodrigo Roa Traidor Duwag Duterte. At sapagkat tayo po hindi na ngayon bulag at hindi na po tayo pipi, hindi tayo bingi, abay, aksyonan po natin to. Ang lumalabas ang ayon po sa ating papanoo, pakikiisa o pag-subaybay ng Quad Hearing, yung kontra-droga ni Duterte ay kontra-mahirap, kontra-Pilipino, kontra-nakatsinelas, kontra doon po sa mga kayang-kayang takutin ng Davao Death Squad. Opo, nasa kamay nila ang Davao Death Squad. Naglilipa na po sila ngayon dito. At karamihan po dyan ay mga pulis, sapagkat hindi lamang dinoble ni Duterte ang pulis, sahod ng pulis, kundi nagdagdag pa siya ng pabuya sangayon po kay PNP Colonel Ruyena Garma ng award system o reward system, monetary reward system. Ano po ibig sabihin niyan? Sa bawat napapatay, kahit na nakatsineras, kahit na sino yan, pag napatay mo, meron kang pabuya kay Duterte anywhere between 20,000 to 1 million pesos.
between 20,000 to 1 million pesos, depende sa kategoryang ilalagay ng PDEA. Yan pong PDEA na yan ay malaki na rin ang kasalanan, pero wala po tayo magagawa, kundi hilingin na sila ay magbago, takutin na hindi tayo natatakot sa kanila, at uusigin natin sila pagdating ng araw. Mga kaibigan, yung pong pagsasabi ni Sara Duterte na kung kinakailangan patayin si Marcos ay kanya pong gagawin, eh Pangulo ng Republika ng Pilipinas yan. Ano pang paggalang ang gagawin ng sambayanang Pilipino kung isang tao pa rin ni Sara Duterte na sapagkat siya ay Vice President ay kaya niyang magsalita na papatayin niya ang Pangulo. Yan ay self-serving kaswapangan sapagkat pag namatay nga naman si Duterte, si Marcos, siya ang magiging Pangulo. Ayaw po natin magkaroon muli ng Pangulo na Duterte, at kung matino sana mga taga Davao, dapat hindi magkaroon ng Duterte na congressman, dapat hindi magkaroon ng Duterte na alkalde. Papag-usapan na po natin alkalde. Ano pong pangalan niyan? Baste Duterte, mayor. Ano pong kwalifikasyon ng panaytato sa braso na alkalde na yan? Siya ay anak ng isang mamamatay tao. Ano po ang kanyang tinura nitong huling mga limang araw? Aban sabi niya, mga kaibigan, na pag nakabalik ang mga Duterte sa Malacanang, hihilingin niya sa Pangulo kay Sara Duterte na siya ang gawing sekretaryo ng Department of National Defense at kanyang wawakasan lahat ng drug addicts sa Ilocos Norte sa pamamagitan ng pagbubomba ng buong Ilocos Norte. Abi, ginagawa niya pong bakla ang mga Ilocano. Mukhang kayang-kayang sabihin na eto mga taga Davao na ito, sabi niya, hukayin natin ang bangkay ni Marcos at itatapong ko sa West Philippine Sea. Eh bakit hindi mga Duterte itapon natin sa West Philippine Sea? Natatakot ba kayo dyan? Ito po nagsasabi na bubombahin niya ang Ilocos. Hindi dahil sa Ilocano ako, kundi dahil sa sinabi pa niya na yung ginawa ni Duterte sa Marawi, gagawin niya rin. Yan po ang ating pong pag-uusapan at makinig kayong mabuti. Ipaabot ninyo ito kay Baste. I-share ninyo itong pangungusap na maririnig po ninyo. Briefing ko po, hinahamon ko ng duelo sa Barilan itong si Mayor Baste Duterte para ipakita at iparamdam sa kanilang mga Duterte na hindi tayo nagbubulag-bulagan, hindi tayo nagbibingi-bingihan, at hindi po tayo mistulang mga binabae o kaya nagbabakla-bakla na parati na lamang inaapi ng mga Duterte. Lalaban po tayo. Natatandaan po ninyo na noong araw, hinamon ako sa Davao noong Mayor Rodrigo Roa Duterte. Sapagkat nagpunta po ako roon para imbestigahin o alamin ang pangyayari hinggil sa pagpapapatay niya. Si Duterte nagpapatay sa isang radio commentator ng pangalan Juan Porras Pala Jr. o popularly known sa buong Davao as Jun Pala. Inuulit ko po, ang nagpapatay po dyan ay si Mayor Rodrigo Duterte. Eh bakit alam niya ng Davao, nandun ako? Eh bakit nagbibigibigihan? Bakit nagpipipipipihan? Yung po masama riyan, yung nagbibigibigihan na tinitikom pa yung bibig at para pong okay lang, may napatay, media. Eh ang pamamahayag ay sandigan ng demokrasya, mga kaibigan. Kaya hinamon po ako ni Duterte, sabi niya, huwag papapuntahin si Carbonell dito sa magkukorte si Carl sa opisina ko. Sa sampal-sampalin ko lang yan. E di sumagot po ako nung ako yung interview, sabi niyo si Mayor,
huwag niyang gagawin yan. Sapagkat pag sinampal niya ako, sasampalin ko rin siya. Abay, nayabangan po sa akin, sinabi niya, hambugero ka, ayaw itong Manila reporter na ini. Hoy, Carbonell, sabi niya, hinahamon kita ng duelo. Harapan ng City Hall ng Davao, dyan sa may estatwa ni Don Tomas Claudio, sa may harapan po ng Davao City Hall yun. Alas 9 ng umaga, di in-interview na naman po tayo ng mga nate-terrorize na media ron. Ang media ng Davao ay nate-terrorize po ng mga Duterte at ng Davao Death Squad. Kaya po sila nagmimistulang bulag, pipi o bingi. Pag hindi po sila bulag at pipi at bingi, sila po ay mga pabaya sa kanilang trabaho. Okay, they do not deserve to be journalists anywhere in the country. May in-interview po ako, sabi, hinahamon ka ni Duterte. Ako napanood ko sa TV, hinahamon ako ng barilan. Pakisabi kay Mayor, karangalan ko natanggapin ang kanyang hamon. Alas 9 ng umaga, darating ako dyan sa City Hall. Dumating po September 6, 2003, nung pinatay si Jun Pala, 2003 po yan. Dumating po ako, maraming witness. Isa po dyan yung mga kasamahan ni Atty. Homobono Adasa na governor ng Misamis City, nandyan po siya sa Davao, at sinulat niya yan. At sinabi niyang may mga witnesses na mga taga-media kung ano nangyari. Hindi sumipot ang tatay ni Baste. Inindyan ako. Ganun pa man, okay lang. Nanalo po ako sa duelo by reason of default. Hindi dumating ang kalaban. Ngayon, sa sinabi ni Baste Duterte na bobombay niya ang Ilocos Norte, sa sinabi ni Sara Duterte na uukay niya ang bangkay ni Marcos at itatapon sa West Philippine Sea, hindi ko po ugali na lumaban sa babae. Kaya doon na lamang po tayo kay Baste. Hinaulitin ko for the third time, hinahamon kita, Mayor Baste Duterte, ng duelo. Meron po tayong oras, alas 9 ng umaga, November 10, magkikita po tayo sa harap po ng Luneta, harap ni Rizal. Magpunta ka ron. Pag hindi ka nagpunta, ibig sabihin, huwag ka. Ibig sabihin, mga kriminal kayong, mga Duterte, ibig sabihin, kayo ay mga peking drug lord, drug anti-drug warrior, kayo ay mga drug lord. Ibig sabihin, mandarambong kayo. Ang ibig sabihin, traitor kayo sa Pilipinas sapagkat pro-China kayo. Prove me wrong. Be there. Dumating ka. Baste Duterte sa Luneta. 9 o'clock, November 10, 2024. Andiyan ako, hintayin kita. Ngayon, pag hindi ka dumating, talagang nangguyo ka lang ng mga Pilipino, nanakot lang kayo mga DDS kayo, nanakot lang kayo mga Dabawenyo, nakakahiya kayo, dapat ikahiya kayo ng Dabawenyo. Kaya mga kaibigan, ikalat ninyo ito, lunurin natin sila ng sharing panggang makarating kay Baste Duterte para hindi niya sabihin, hinamon pala ako, hindi ko alam . Walang nakikinig dyan kay Carbonell. Ngayon siya maghamon, sabi niya. Okay, ngayon, hinahamon ko, uulitin ko. 9 o'clock in the morning, no more, no less, nandyan ako sa Luneta, harap ni Jose Rizal, at hintayin ko ang pinakamatapang na lahing Dabawenyo, Duterte. Magpakalalaki kayo, manindigan kayo. Pag hindi ka sumipot, Baste Duterte, talagang kasumpa-sumpa ang apelyido mo, kasumpa-sumpa ang lahi mo. Duwag! Hinahamon kita. Mga kaibigan, sobra-sobra.
dahilanan kung bakit hinahamon ko ng duelo si Mayor Baste Duterte ay dahil sa kanyang pagiging Duterte, masyado naging palalo ang pamilya na yan, masyadong ultimong patay ay sinasalbahe, at ang Ilocos Norte binabantaan na kanyang bobombahin, at pinaalaala pa na yung kanyang tatay binombang Marawi. Uulitin ko, Mayor Baste Duterte, hinahamon kita ng duelo sapagkat nagtatapang-tapangan ka, animalis ka. You son of a cross-eyed pig, you face me like a man. Pag hindi ka sumipot, talagang kasumpa-sumpa kayong lahi. Talagang kinakailangan kayo itapon sa West Philippine Sea. Ngayon, para may ligtas mo ng konti ang inyong dangal, sumipot ka, sumipot ka, lumabang ka ng patas, hindi pa bomba-bomba, animalis ka. Okay? Ikalak in the morning, no more, no less, nandyan ako sa Luneta, harap ni Jose Rizal, at hintayin ko ang pinakamatapang na lahing Dabawenyo, Duterte. Magpakalalaki kayo, manindigan kayo. Pag hindi ka sumipot, Baste Duterte, talagang kasumpa-sumpa ang apelyido mo, kasumpa-sumpa ang lahi mo. Duwag!